Mapagpalang hapon mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Pinagdiriwang po natin ngayon ang ika-20 linggo ng karaniwang panahon. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Para sa pasasalamat ni na Jonel and Josuel Pamintuan, Macmillan Velasco and family, Mel and Nanette Bacchiano and family. Para sa kaarawan ni na Mary Ralodi Dalay. Para sa special na kahilingan ni na Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Mary Manette Pineda, Mark Gamboa, Barrientos and Reon Colado, Ronaldin Nicdao. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Among Homer Policarpio, Noel Santos, Owen, Aswing, Ora, Alvin Tungol, Ida Ticlao Pineda, Teresida Bondok, Mark Lester Arce, Analino Campo, Jesus Simbol, Joel Tungol, Richard Caballa, Robert and Mercy Abara, Nilo Odan, Merla Mangalos, Pedro Arce, Ronald Nicdao. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Ramon Carreon, Edgardo Dalay Jr., Melencio Sr., Lourdes, Juan Paulo, Vicente Jimenez, Abelina Sanchez, Alberto Ibarrientos, Lourdes Amoy, Roberto Lacsina, Bonifacio Irineo Paz, Kate Adams, Carmen Lingat Estacio, Estelita Lingat Torres, Maria Nena, Renilda, at ang mga kaluluwa sa purgatorio na wala nang makaalala sa kanila.
kanyang ngalan, magsilawin magpakailanman. Tingnan po kanyang ngalan, magsilawin magpakailanman. Sapagkat nakila ang kanyang awa, iniwan niya habang mukha. Ang katarungan ay nag-aalin. Di na po maging kanyang ngalan, magsiyawit magpakailanman. Purihin na po maging kanyang ngalan, magsiyawit magpakailanman. Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumayinyong lahat. At sumayin niyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin at pagsisihan ng ating mga kasalanan upang tayo ay marapat na gumanap dito sa ating banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihan Diyos, sa inyo mga kapatid, sa lubha akong nagkasala, sa isip, at sa aking pagkukulang, ay sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, Gloria in excelsis Deo. Pinupuri ka namin, inarangal ka namin, sinasamba ka namin, inuluwalhati ka namin. Pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mo kalwalhatian. Panginoon Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesukristo, buntong na anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan.
ang Diyos Ama. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tingid sa aming paningin ang mga inihanda mo para sa mga nagmamahal sa iyo. Padaluyin mo sa amin ang agos ng iyong pag-ibig upang sa pagmamahal namin sa iyo ng higit, makamtan namin ang iyong mga pangakong di malirip na hindi pa sumasagi sa isip namin o panaginip. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ang sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, ayon sa katarungan at laging matuwid ang inyong gagawin, ang pagliligtas ko'y di na magluluwat, ito ay darating, ito'y mahayag sa inyong paningin. Ito naman ang sabi ng Panginoon sa mga dating dayuhan na ngayoy kabilang sa kanyang bayan. Buong pusong naglilingkod sa kanya, nangingilin sa araw ng pamamahinga, at matapat na nag-iingat sa kanyang tipan. Dadalhin ko kayo sa Siyon, sa aking banal na bundok. Ipadarama ko sa inyo ang kagalakan sa aking templo. Tatanggapin ko ang inyong mga handog at ang templo ko'y tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng bansa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Almong tugunan, naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. O Diyos, pagpalain kami't kahabagan. Kami, Panginooy, iyong kawaan, upang sa daigdig pabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Purihin ka nawa ng lahat ng tao. Purihin ka nila sa lahat ng dako. Ang lahat sa amin iyong pinagpala, naway igalang ka ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, ito naman ang sasabihin ko sa inyo, mga hentil. Yamang ako'y apostol ninyo, pinangangatawanan ko ang aking misteryo upang mangimbulo ang mga kababayan ko. Sa gayoy maligtas ang ilan sa kanila. Kung maging daan ng pagkikipagkasundo ng sanlibutan sa Diyos, ang pagkakatakwil sa kanila ay muling pagtanggap sa kanila'y para na ring pagbibigay buhay sa patay.
Ang Diyos ay hindi nagbabago ng isip tungkol sa kanyang mga kaloob at pagtawag. Dati masuwain kayo ng Diyos, ngunit kayo kinahahabagan sa panahon ng pagsaway ng mga Hudyo. Ganon din naman, sila'y naging masuwain, kayo'y kinahahabagan upang sila'y kahabagan din, sapagkat inayahan ng Diyos na maalipin ang kanilang kasalanan ang lahat ng tao upang maipadama sa kanila ang kanyang abag, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo pong lahat, nangaral ni Jesus ang paghahari ng Diyos, sakit ang kanyang ginamot. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Puri sa iyo, Noong panahong iyon, si Jesus ay nagpunta sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Lumapit sa kanyang isang Kananeyang naninirahan doon at malakas na sinabi, Panginoon, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Ang anak kong babae ay naalihan ng demonyo at masyadong pinahihirapan. Ngunit kaputok may di tumugon si Jesus. At lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, Pagbigyan na nga po ninyo at nang umalis na. Siya'y nag-iingay at susunod-sunod sa atin. Sumagot si Jesus, Sa mga tupang naliligaw ng sambahayan ng Israel lamang ako sinugo. Ngunit lumapit sa kanya ang babae. Lumuhod sa harapan at ang sabi, Tulungan po ninyo ako, Panginoon. Sumagot si Jesus, Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa mga tuta. Tunay nga po, Panginoon, tugod ng babae. Ngunit ang mga tuta man ay nagsisikain ng mumog na nalalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, Napakalaki ng iyong pananalig. Mangyayari ang inihiling mo. At noon day, gumaling ang kanyang anak. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. pinupuri ka namin, Panginoong Yesu. Ano po ba yung mga dasal natin o yung mga panalangin natin na pinakikinggan ng Diyos? Ano ba yung mga idinudulog mo o inilalapit sa Kanya na pinakikinggan niya? Lahat ba ng dasal mo may tugon? May sagot? Lahat ba ng inilalapit mo sa Kanya, pinagdarasal mo sa Diyos, hinihingi mo sa Kanya, instant ba ang pagkakaloob niya? Pansinin po ninyo, kung minsan nga naman po,
Dasal tayo ng dasal, pero kung minsan, feeling natin, parang hindi sinasagot ng Diyos ang ating mga dasal. Pero may pagkakataon naman po na kapag lumapit tayo sa Kanya, may hiningi tayo sa Kanya, instant naman kung magkaloob siya. Ay ganon. Ano nga ba naman ang magandang estilo o pamamaraan ng paglapit sa Diyos? Ano ang magandang estilo o pamamaraan sa pagdarasal? Ang ating ebanghelyo ngayong linggong ito, ang sasagot dito sa katanungan nating ito. Tatlong paalala po sa atin ngayon. Una, kapag lumalapit tayo sa Kanya, kapag dumudulog tayo sa Kanya, dapat ikaw matyaga. Dapat matyaga ka, perseverance. Kaya mong maghintay kahit gaano pa man yan katagal. Yasang manayo. Ang yang malwat yang malambat yang. Hindi ko lang po alam kung narinig na ninyo ang kwento ng isang babae sa kanyang dasal. Lumapit daw siya sa Diyos at nagdasal siya. Sabi ng babaeng ito, at 20 years old, noong 20 years old siya, sabi niya sa Diyos, "Oh Lord, please, give me the best man." Sabi niya. Alam po ninyo, pagkalipas ng 5 taon, walang nangyari. Parang hindi ipinagkakaloob ng Diyos itong dinadasal niyang, "I want the best man, Lord, please." Pagkalipas ng 5 taon at 25 years old, nag-iba po itong dasal niya sa Diyos, itong hinihingi niya sa Diyos. Sabi ng babaeng ito, "Oh Lord, nung 20 years old ako sa iyo, nung 20 years old ako, hiniling ko sa iyo, please, I want the best man, hindi mo ibinigay. Ngayon, iibahin ko po, Lord, sige na nga, I want a good man na lang, hindi na best." Sabi ng babaeng ito. Pero tulad din po ng dati, parang walang tugon ng Diyos. Walang sagot ang Diyos sa dasal ng babaeng ito. Pagkalipas na naman po ng 5 taon, at 30 years old, nagsusumamo na siya. Nakikiusap na siya sa Diyos. Sabi niya, "Lord, nung 20 ako, hindi mo ibinigay yung best man para sa akin. Nung 25 ako, hinihingi ko na lang yung good man na lang. Ngayong 30 years old na ako, Lord, please, kahit any man na lang." Sabi, any man na lang. Alam po ninyo, hindi nyo naitatanong, tumandang dalaga ang babaeng ito. Kaya't nag-iba na lang ang kanyang dasal sa Diyos. Ano ang dasal niya? Lord naman. Lord naman. Sa isip ko po, paniniwala ko, ibibigay na ng Diyos, ipagkakaloob na niya, itong hinihiling niya. Bakit? Kasi nagpupumilit na siya. Mahahabag na ang Panginoon sa kanya, maaawa na ang Diyos sa kanya, sa dasal niya, sa hinihingi niya, sa pagsusumamo niya. Alam po ninyo, naisin po ng Diyos sa ating lahat na tuwing tayo ay nagdarasal sa Kanya, dapat ay pinukulit natin siya. Persistence. Ulit-ulit dapat. Ulitan matyaga ka dapat. Pero kung minsan tayo din po kasi ang may kasalanan o may pagkukulang Kaya nga't kung minsan, iniisip natin parang walang kasagutan sa ating mga dasal. Bakit? Kasi kulang tayo sa pagtsatsaga. Kulang tayo sa tiyaga. Hindi natin kayang maghintay kahit gaano pa man yan katagal. Kagabi po, last night, pagkatapos po ng misa, Assumption kahapon, Solemnity of Our Lady of the Assumption. Habang nasa dine-in ako, kakain na ako, dala-dala ko yung cellphone ko. May nag-message sa akin, may nag-chat. Kaibigan po dito sa St. Jude. "Among, dinner po," sabi niya. "Among, dinner po," sabi niya. Tapos may sinend siya via messenger na isang photo, picture. Pinicture niya yung pizza at saka nung pasta sa bahay nila, yun yata yung dinner nila, pamilya nila. Naglibre yata yung anak niya. Ano ang dahilan kung bakit naglibre siya, nag-treat siya, tinreat niya ang pamilya niya? Kasi daw po, nakakuha na daw siya ng item niya
regular na daw siya sa trabaho niya. Base sa kwento nitong kaibigan dito sa St. Jude, sabi niya, halos 3 years po kasi siyang contractual. Among, sabi nitong kaibigan na to, answered prayers po. Among, sinabihan ko nga po ang anak ko, mayroon talagang magandang bunga kapag marunong kang maghintay, kaya mong maghintay kahit gaano katagal. In God's perfect time. God is so good, sabi po niya sa message niya sa akin. Totoo nga naman po, napansin ko yung anak niya, ang tiyaga niya, alam ninyo, kung ganun ka, college graduate ka, board passer ka, tapos almost 3 years, contractual ka, yung mga iba, maiinip sila, maghahanap ng trabaho yan. Pero siya, naghintay siya, nagtiis siya, nagtiyaga siya. Eya pepay siralub. Yasa yung menaya. Nagtiwala siya. Paalala lang po, kung wala kang tiyaga, agad-agad bibitaw ka. Kung kabiyasang magtiyaga, agad-agad tabili ka. Kapag wala kang tiyaga, siguradong maiinip at maiinip ka. Ugali po natin yan eh. Diba tayo? Mainipin tayo. Alakainip tamo po. Gusto natin, hiningi natin ngayon sa Kanya, gusto natin instant yung sagot niya. Hello? Idinulog natin ngayon sa Diyos. Sinabi natin sa Kanya, yung dasal natin, yung inilalapit natin, gusto natin instant kaagad-agad yung sagot niya, yung tugon niya, yung pagkakaloob niya. Hindi. Alam po ninyo kung minsan iniisip ko, kung minsan ginagawa nating jukebox o kaya naman video key machine ang Panginoon, yung maghulog ka lang ng 5 piso, tapos pwede mo nang ikanta yung song na gusto mo. Pero ang Diyos hindi siya ganyan. May sariling oras ang Panginoon. May sariling pamamaraan, may sariling panahon ang Diyos na kung minsan talaga, hindi po akma, hindi tugma sa oras natin, sa panahon natin. God has His own time. Inya etaya pamiraplan. Etaya rugo sa samalan. Etaya rugo pamalaguan. Sabi nga po nung kanta, in His time. In God's own perfect time. Ibibigay at ibibigay niya kung ano yung hinihingi mo sa Kanya. Tiyaga. Kapag lumalapit ka sa Kanya. Tiyaga. Pangalawang estilo ng paglapit sa Diyos sa pagdarasal natin, pangalawang pamamaraan ay ang pagpapakumbaba. Babaan ng loob. Ito po'y makikita natin malinaw. Ipinahayag ito sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito. Napansin po ninyo si Jesus, inihalin tulad niya yung Kananeya, yung babaeng Kananeyo. Sa ating ebanghelyo, inihalin tulad niya ito sa isang aso. Wala daw siyang karapatan na makisalo sa mesa. Anong sinasabi ng ating ebanghelyo? Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ito'y hihagis na lamang sa mga aso, sa mga tuta. Pero ang lalim, ang tibay ng pananalig, ng pagtitiwala, ng pananampalataya ng babaeng ito, anong sinabi niya kay Jesus? Opo, Panginoon, totoo po yun. Pero kahit pa man din po yung mga aso, yung mga tuta, nakakakain pa man din po sila kahit mumug lang. Kahit mumug lang na nanggagaling sa sobra ng kanilang mga Panginoon, ng kanilang amo. Tinggap na itang letsa, naging kaurasan na ito. Talagang binaba niya ang sarili niya. Nagpakababa siya sa harapan ni Jesus. Kung kaya't, bandang huli, anong sinabi ng Diyos sa kanya? Anong sinabi ni Jesus sa kanya sa babaeng ito? Oh woman, great is your faith. Let it be done for you as you wish. Ngayon na ngayon din, ngayon din, gagaling, mahihilom ang anak mo. Sabi niya, milyari. Nagpatotoo ang hiningi niya. Alam po ninyo, kapag may nilalapitan tayo, kapag may kailangan, napakahalaga nga naman po ng kababaang loob. Kababaan ng iyong looban. Una, pagtsatsaga. Pangalawa, pagpapakumbaba. At ang pangatlo at huli ay ang pagtitiwala. Pananalig, pananampalataya na bunga ng pagtsatsaga at pagpapakumbaba.
pansinin po ninyo, itong pananalig, itong pananampalataya, itong paniniwala, ay nangangahulugan ito na ipinapasa Diyos natin ang lahat. Itinataas natin ang lahat-lahat sa Diyos. Itang darawon mo ngan kayo, ing sablang pangadi mo. Kaya nga po kapag dinadasal natin, ang Ama namin, anong sinasabi natin? Your will be done on earth as it is in heaven. Papasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Ibig sabihin, nangangahulugan na hindi dapat ikaw ang sundin ng Diyos kung ano yung gusto mo. Hindi dapat ikaw ang masunod sa hinihingi mo sa Diyos. Huwag mong pangunahan ang Diyos kung ano yung dapat na ibigay niya o ipagkaloob niya sa iyo. E tayo pamiraplan ng Diyos at inyang sariling oras, at inyang sariling panahon, at inyang sariling katagon. Tanong ko lang po, ganyan din po ba ang pamamaraan natin, ang istulo natin kapag nagdarasal tayo? May tiyaga ka ba? Marunong ko bang magpakumbaba? Nananalig ka ba? Nabunga ng iyong pagtsatsaga at pagpapakumbaba? Turiin po natin ang ating mga puso. Ayon sa banal na pagdiriwang na ito, nais ko lamang pong iwan sa inyo itong mga katagang ito na naging tugon ng Diyos sa taong tumawag sa Kanya. Sabi ng Diyos, sa taong ito, marahil alam po ninyo, itong tugon ng Diyos sa dasal ng isang tao. Sabi ng Panginoon, "My child, I hear your prayers. If I answer them, I am increasing your faith. If I delay them, I am increasing your patience, your endurance and perseverance. But if I do not answer them, wait. I have something better for you. I have something better for you. The best is always for you." Paalala lang po sa ating lahat, kapag ka matyaga ka, kapag ka mababa ka, kapag ka nagtitiwala ka, nananalig ka, anuman ang hingin mo sa Kanya, ito'y ipagkakaloob niya sa sariling kalooban niya. Magsideyo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak na Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, nilibing. Nanahog sa kinaroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay ng muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang pagkarito at huhukom sa mga nagabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, sa banal ng simbahang Katolika, saman ng mga banal, kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, sa buhay na walang hanggan. mahabagin ang Diyos Ama at mapagmahal sa Kanyang mga anak. Kinakalinga niya tayong lahat sa Kanyang pag-ibig, kaya't buong tiwala tayong manalangin ngayon sa Kanya. Sa bawat panalangin ang inyong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa Santo Papa, mga obispo, pare at diakono, maging instrumento nawa sila sa pagkakaisa at pag-unawa sa lahat upang maiwasan ang pagkakabahaging umiiral sa aming mga pamayanan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga namumuno ng pamahalaan, maging tapat nawa sila sa kanilang tungkulin, maglahan ng mga plano at programa para sa mga dukha, mga biktima ng karahasan, mga pinabayaan ng kanilang mga pamilya. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa lahat ng mga pamilyang Kristiyano, maglaan nawa sila ng oras sa pagdarasal at pagbabahagi ng salita ng Diyos.
upang lalong maging matatag ang kanilang ugnayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga magulang na nawalan ng mga anak dahil sa sakit, kalamidad, extrajudicial killings at tikman, tulad ng babaeng Kananea, makatama nawa sila ng pag-asa at pagmamalasakit mula sa kanilang komunidad. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga dumaranas ng matinding pagsubok sa buhay, mga may sakit, nag-aagaw buhay, tulutan nawa sila ng ginhawa ng katawan at kaluluwa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga yumao, tagpuan nawa sila ng walang hanggang paningningan ng Diyos sa langit. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Tama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa pasasalamat ni na Jonel and Josuel Pamintuan, Macmillan Velasco and family, Mel Manet Piano and family. Para sa karawan ni Mary Ralo Di Dalay, para sa special na kahilingan ni na Christian Joshua Angeles, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin family, Malangin family, Mary Manet Pineda, Mark Gamboa, Ibarentos, and Recon Colado, Ronaldin Nictao. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Among Omer Policarpio, Noel Santos, Owen, Aswing, Cora, Alvin Tungol, Ida Diclao Pineda, Teresita Bondok, Mark Lester Arce, Analino Campo, Jesus Simbol, Joel Tungol, Richard Caballa, Robert and Mercy Abara, Tilo Udan, Merla Mangalos, Pedro Arce, Ronald Nictao, Cristina Reyes. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Ramon Carreon, Edgardo Dalay Jr., Melencio Sr., Lourdes, Juan Paulo, Vicente Jimenez, Avelina Sanchez, Alberto Ibarentos, Lourdes Hamoy, Roberto Lacsina, Bonifacio, Irineo, Paz, Kate Adams, Carmen Lingat, Estacio Torres, Estelita Lingat, Maria Nena, Benilda, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, panalangin natin sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Tahimik po natin hingin at ang ating sariling kahilingan. Ama, sa gitna ng mga pagsubok sa buhay, taos-puso kaming nananalangin sa iyo. Palakasin mo ang aming mga loob at gawin mo kaming tapat at mapagmahal mong mga anak. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, kapuri niya at karangalan, at nabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay upang maganap ang pagpapalitan ng iyong kaloob at ng aming handog sa aming paghahain na iyo na ring ibinigay para kami maging marapat na iyong paunlakan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na sa ipasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw. Gayon din naman ng tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humuhubog sa tao bilang iyong kawangis na mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayoy pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan na ikinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan at iniabot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay bubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan.
Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin. Ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Isa ni Francisco na aming Papa, si Florentino ang aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong si binyagan si nakaisa ni Kristo sa pagkamatay, ngayong si pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang tapat at mapagmahal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, nakasloob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Inihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo, At sumayin niyo rin. maghangad at magbigayan ngayon kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Hesus Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagawin na. Katawan ni Kristo, Amen.
Sisinda, matatakot, kung ako'y lagi nasa piling ka. O Diyos, pakinggan mo ang aming tawag, at sa aking maawat buhay ko may pagtataan, buhay ko may pagpantaan, sa'yo pa rin ang titiwala kailanman. Panginoon ng aking kapanganib ako'y atang. Dino ako masisinda, matatakot, kung ako'y lagi nasa piling ka. O Diyos, sana'y maitulutan, pamanalangin sa manalong harapan. Ibig mo'y mapakinggan, ang ibig mo'y maramdaman, nadakilaan mo't tandaan, masaksihan. Panginoon ang aking tanang, sa panganib ako'y atang. Dino ako masisinda, matatakot, kung ako'y lagi nasa piling niya. Dino ako masisinda, matatakot, kung ako'y lagi nasa piling niya. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa banal na pakikinabang, si Kristo ay aming pinagsaluhan. Inihiling namin kami maging katulad niya sa langit, pakundangan sa kanyang pagiging aming kaparis bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiluhod po tayo ngayon upang sama-samang dasalin ang Oratio Imperata. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa pandemyang COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan
na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap ito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ng mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Ukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihintuna ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Judas Tadeo, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.